Wow! I'm so amazed. Napakaganda. Hi guys! Good morning! Welcome to my channel! Hi Rocky! Hi! Here's Rocky, my baby. Guys, ngayon guys, mag-road trip kami. Hindi naman mag-road trip, pero mag-drive around lang guys kasi ang ganda talaga ng trees ngayon guys. Super ganda kasi nag-storm kagabi. So ngayon, nag-snow kagabi, pero napakaganda na. You wanna masag-kisi? Kisi mami. So napakaganda guys ng trees. So mag-drive around kami ha. Okay, let's go guys. Samahan mo kami ni Rocky. Kasi babalik na. Babalik na ako guys. And turn around ako. Wow, look at that. So siya yung nag-plow ng drive ko namin kanina. Wow, look at that.
lang ako. Ang ganda guys.
hindi ka ni Rocky Bet yung nag-drive around kami yan. So yan guys, tapos na kami mag-road trip ni Rocky. I'm almost home now. So, we are almost home now. So, yan guys, nakita nyo na yung ano namin dito sa Wisconsin. Pag nag-snow. Well, hindi dito palagi. Minsan hindi naman nagkaano. Pagka medyo masyadong malamig. Hindi nagaano yung mga trees. Pagka minsan pagka ganito medyo anong tawag ito? Medyo warm siya ng konti. Tapos yun, nag-i-stick ang snow sa mga branch ng mga trees, ng mga kahoy. So ganyan guys, yun guys ang nangyayari. Nag-ano sila, nag-stick sila dun sa mga yung branch. Tawag branch? Tangkay. Sorry, tangkay ng kahoy. Sa tangkay ng kahoy guys, nag-stick yung snow. So nagiging maganda tingnan. Nagiging parang winter in wonderland. Ganun guys, nangyayari dito sa amin. So guys, yun na-experience nyo na ang winter namin dito. May snowstorm, tapos yung napakaganda rin naman talaga ng pag-ilang winter dito. Meron kang nagugustuhan,
minsan pag nasa 12 inches ng snow, sobrang taas naman. Pag nag-drive ka naman, minsan ay stuck ka sa daan kasi hindi nakakayanin